It's me, Mea Rose Diamante. So, Oh my God. first time ko kasi itong mag-vlog. So, medyo nangangapa pa ako sa mga sasabihin ko. Pero, sana wag niyo akong i-bash. Saka, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe agad, grabe. So, tell me about myself muna tayo bago ako mag-subscribe kasi wala pa naman akong naiaambag sa lipunan. Bilang isang small YouTuber, papakilala ko muna ang aking sarili sa inyo, mga people. So, my name is Mea Rose Diamante. So, bahala kayo kung anong gusto nyong itawag sa akin, Mea o Mia. Kasi, pares lang naman yun kasi nagkamali lang talaga ng spelling sa pagitan ng M-E tsaka sa M-I. Dapat diba Mia? So, Diamante ang apelido ko. Hindi ibig sabihin Diamante apelido ko, mayaman na kami. Yes po, hindi po kami ganun kayaman katulad ng apelido ko. Pero sana nga, kung naibibenta yung apelido ko, mayaman na po kami. Yes. Tapos, taga Cavite ako. Hindi po ako Caviteña kasi yung family ko is Baguio City, yung malamig na lugar kung saan pinupunta nila Palm Swing at Nikya! Chok lang. So, yan, pinuntahan na nila yun. Kaya ngayong bakasyon, ay pupunta naman kami ngayon doon. Magbabakasyon kami. So, ano na ako? Hindi pa ako 18. 16 pa lang ako. So, yung birthday ko is June 14, 2000. Tapos, save the date. Siyempre, hindi kayo imbitado kasi wala naman kaming handa doon. So, yun, doon pa lang ako magti-turning 17. And I'm a YUM student po na ngayon ay Naka-with honor daw. opo. Kasi recognition namin sa April 4. So, hindi ko alam kung magbablog ako doon no ano. Kasi hindi pa ako talaga sanay. Tsaka yung gamit ko lang is phone. Tapos, hindi pa siya mag-aanong Dami na, hindi mo kasama yaman, sabi ko nga, di ba? ano lang siya. Yung ko sabihin. Ano lang siya? Yung ko sabihin. Ako sabihin. Basta yun, phone pa lang yung gamit ko. Wala pa akong camera kasi hindi kami mayaman. Sa phone nga lang din ako mag-edit. So, yun. Grade 11 student ako. So, ngayon, tapos na yung school year. So, susunod grade 12 na ako. Malapit ako gumamit, guys! Dami pa. 5 taon pa kasi. So, yun. Napapansin nyo, di ba? Para akong mood swings lang. Pabago-bago yung timpla ko. Timpla ko, guys. So, sana maging magkasundo tayo, guys. Kasi, wala lang. Di ko alam kung ba't ko naisip pag-vlog. Basta, kwentuhan na muna tayo ngayon. Kasi wala pa akong maanong vlog eh. Sa susunod siguro, may vlog na ako, guys. Hindi ba ma-vlog to? So, yun. Mabait akong tao, guys. Mabait sa akin. Hindi, mabait naman ako kahit sa kaaway ko. Mabait naman ako. Sa tingin ko, oo. Tapos, syempre, mabait ako. Oo nga, mabait ako. So, yan guys, nauubusan ako ng sasabihin. So, maliit lang akong babae pag nakita mo ko. Sobrang liit ko lang talaga. Wala pa akong 5 feet. Wala pa akong 5 feet kasi maliit lang talaga ako. Tapos, ako ay sobrang nahirapan sa YUMS. Kaya kung moving up nyo pala ngayon bilang grade 10, nako, hindi sa tinatakot ko kayo ah. Nakikita niyo yung mukha ko. Hindi yan ganyan dati. Na-stress lang talaga ako, guys. Sorry. Hindi, maganda ang YUMS. Kaya ako nag-YUMS kasi gusto lang ng nanay, tatay ko. Kasi napilitan na ako. Di naman kasi talaga ako mag-YUMS pero wala talaga akong maisip na kahit na anong gagawin ko sa sarili ko. Sabi nila, mag-teacher ka na lang kaya mag-YUMS ka. Sabi ko, sige, oo na lang kasi kahit yung grade 10 ako, wala akong maisip. Ano nga bang strand yung papasokan ko? Gas, ABM, STEM. Wala akong talent ning eh. Wala talaga eh.
Kaya yun, nag-gyms ako. Pero kinaya ko naman kahit hindi ko gusto. Kasi nandun yung bebe ko. Bebe. So yun, ano, so talent ko is matulog, kumain, tumae. Joke. So yung talent ko is, wala talaga akong talent. Is sports. Wala din akong sports, guys. Jackstone lang. Kung may Jackstone sana na sports, diba? Hindi sana maligalig tayong mga nagja-Jackstone lang dyan. So, yun. As of now, my feeling is masaya akong makipagkwentuhan sa kamerang kaharap ko. Kinukwento yung mga nakakatawa sa sarili ko. So, guys, sana maging close tayo. Maging close tayo. Maging close tayo. Sana maging kaibigan ko yung iba sa inyo. Hindi naman ako nakakatakot na tao, hindi rin ako nangangagat. Basta, mabait ako. Gusto ko kayong maging close, maging kaibigan. At sana, mag-subscribe kayo sa akin. At sa mga sa susunod ko pang vlog, okay lang kahit i-dislike nyo, like ko pa rin kayo. So guys, it's me, Mea Rose Diamante. So, sa susunod na vlog ulit, kita tayo guys. Bye! Nice to meet you guys!